Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Pakibati naman ang mga katabi natin ng magandang umaga. Ayan. Siguraduhin yung gising pa po, no? At si Jacob, ang ama ni Jose, na asawa ni Maria. Si Maria naman, ang ina ni Jesus, na tinatawag na Kristo. Mga kapatid, sa araw na ito ay ating binabalikan ang mga ninuno o ang pinagmula ng lahi ng ating Panginoong Jesus. Ito ay napakahalaga sapagkat ang mga taong binanggit kanina, kilala man o hindi, ay may malapit na ugnayan sa Diyos. Meron silang mga kwento kung paano gumalaw ang Diyos sa buhay nila. Tulad na lamang ni Abraham. Kung may Biblia po kayo sa inyong mga bahay, napakaganda ng istorya ng buhay ni Abraham. At ito po ay mababasa sa libro ng Genesis mula chapter 12 hanggang 25. Kinilala si Abraham bilang ama ng mga Israelita sapagkat hindi siya binigo ng Diyos at tinupad ng Diyos ang pangako niya na magiging sindami ng buhangin sa dagat ang magiging angkan niya. Nagkaroon ng tipan ang Diyos kay Abraham at simula noon, naging bahagi na ng kasaysayan ang malapit na ugnayan ng Diyos sa tao. Kaya kung ating babasahin ang mga naging buhay ng mga naging ninuno ng ating Panginoong Jesus, makikita natin na sila ay mga taong banal at mga taong makasalanan. Ang kanilang mga kahinaan ay hindi naging hadlang upang matupad ang mas higit na pangako ng Diyos na maisilang bilang isang tao upang mailigtas tayo sa kamatayan at kasalanan. Kaya naman, pinili ng Diyos na maging katulad niya tayo, maliban lamang sa kasalanan, upang masigit na may pamalas at maramdaman natin ang kanyang pagliligtas at pag-ibig sa atin. Ang tanong po, kilala pa po ba ninyo ang mga ninuno ninyo? Yung mga lolo at lola ninyo? Naibabahagi pa po ba kaya ninyo ang kanilang mga kwento sa mga kabataan ngayon o sa mga bagong henerasyon? Mga kwento na tiyak na kapupulutan ng maraming aral, lalo na sa pakikipagsapalaran sa buhay. Mga kwento kung paano din gumagalaw ang Diyos sa buhay nila at kung paano napagtagumpayan ang mga hirap na kanilang dinanas sa kanilang buhay. Minsan po, may mga lola akong nakakwentuhan. At alam po ninyo, kapag talagang may edad na, sila po ay nananabik na merong makausap. Siyempre, ang kanilang kwento ay tungkol noong mga dalaga pa sila. Paano manligaw ang mga kalalakihan noon at kung paano ang paghihigpit ng mga magulang nila. Ang daming pinagbabawal at kailangan sumunod sa kung ano ang mga bagay na nakagisnan. Tapos biglang magbabago ang kanilang kwento. Bigla po nilang maalala ang panahon ng giyera, lalo na yung panahon ng pananakop ng mga Hapon. Ramdam mo sa kanila yung takot at halos mapaiyak sila sa hirap na kanilang pinagdaanan noong mga panahon na iyon. Pero ang nakaantig sa aking puso ay kahit napakasimple ng kanilang pamumuhay noon, ang isang bagay na hindi mawawala sa kanilang kwento ay ang kanilang masidhing ugnayan sa Diyos na sa kabila ng mga problema at pasakit sa buhay, hinding-hindi sila iniwanan ng Diyos. Tunay na tapat ang Diyos. Kaya naman mga kapatid, sa mga araw na ito, napakagandang balikan natin ang ating pinagmulan.
Muli sana nating buhayin ang mga kwento ng mga ninuno natin na tiyak na kapupulutan natin ng mga inspirasyon at aral sa buhay. O kaya, mas mainam kung buhay pa ang ating mga lolo at lola, bigyan sana natin sila ng panahon ngayong Kapaskuhan na mabisita at makakwentuhan. Tiyak na hindi lamang ang buhay nila ang maririnig ninyo, kundi pati na rin ang kanilang malalim na ugnayan sa Diyos. At marahil, ito rin ang magdudugtong ng panibagong kabanata ng kwento ng ating pamilya, ang kwento naman ng buhay ninyo. Kaya naman mga kapatid, sa kabila ng mga taong naging ninuno ng ating Panginoong Hesus, patunay lang na hindi ipinagdamot ng Diyos ang kanyang biyaya para sa ikaliligtas ng lahat. At ang kwento ng kaligtasan ng ating Panginoong Hesus ay hindi nagtatapos sa Kanya. Bagkus, ito ay nagpatuloy sa pamamagitan ng kanyang mga apostol at ang pagsilang ng mga maliliit na pamayanang Kristiyano na hanggang ngayon ito ay lumaganap sa buong mundo at siyang nagpapatuloy magpasa hanggang ngayon hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Kaya naman mga kapatid, naisin natin sa ating buhay na maging tapat tayo sa kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa ating kapwa at sa Diyos. Nang sa gayon, meron din tayong babauning kwento sa ating buhay. Kwento na may babahagi sa mga susunod na henerasyon tungkol sa ating masidhing ugnayan sa Diyos. Pagpalain nawa kayo ng poong may kapal. Amen.